Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Ayun na, set. Dadaon na tayo. Malapit na tayo dadaon sa Matok. Ayan o. Pero may ilaw na. Pagsteng ang barko. Kaya malapit na tayo dadaon. Pagsteng. Ang mga light car. Walang mga light car. Mga light car. Basta. Kami lang isa itong bus. Nakasakay sa purpose natin. Kasama ko itong mga tracking. Mga amigo natin dyan, mga tracking points. Madaw na tayo yan. O, ito na, Pipsit. Dalaw na tayo sa Mantok. Pipsit na tayo. Ayan na, o. O. Ayan na. Mantok na yan, Pipsit na. Dito tayo nakabungad eh. Yan, Pipsit. Mantok na yan. Mantok na yan dyan. Yan na. Dalaw na tayo, Pipsit. Dalaw na. Para sa cities. Yan tayo sa Luzon Island. Galing na ng Samar. Alin pa na Samar. Hirap na ako pasgat kasi hirapan na sa rampa. Sa kalsa ko ng pasgat. Ito ng pasgat. Sa kalsa, amigo. Amigo ko, sa tao sa mga
Sabi. Bumagsak na. Bayad daw. Mahina, mahina. Pasok ko. Yan. Udah masuk, sudah borok. Wala ba tao sa likod? Wala truck sa likod? Tingnan mo dito. Yan.
Ito na kami kusit, ito na sa pier, kusit, sa pier. Pier ang matog, gano'n na lang natin. Galing sa bar. Ayan, dami mga panggarga dito kusit, mga truck. Ayan o, tinigro. Ito nag-loading. Ayan, panggarga, kusit. Puno na. Kaya ating mga amigo dyan, mga truck driver. Tingnan natin yung puwet, kasi sumayad itong puwet natin. Sumayad na naman tayo may kamusin, sumayad. Lagi na tayo sumasaya dyan. Pumunta sa dagat. Balik na rin. Kaya na kami kasi pala pasal na sumatok. Punta ako doon. Tama. Hanapin ko pa na kayo. Dapat. Kasi ako. Ay, masira ka? Oh, saan yan? Tigil lang muna ko sa parking area. Ah, sa parang lang. Oh, ito na. Pinukusit, palapasan tayo dito sa batong. Kumusita tayo. Ano kasi, hindi ko Puno. nagpapigil yung tinig ko. Purong-purong ang batong. Sila laki ng alon eh. Hirap na. Nalilito ako sa isya. Lalaki ng alon. Sila kaya di pa nag-loading. Dami mga pa na kayo. Ay, pangarga. Alon, sila eh. Salamat, sir. Bye bye. Thank you. Bye. Kuya, wala akong palakay. Nag-loading sa island of Luzon. Wala naman sa kalo. Dahil matopper. Ay, pangarga.
Bus. Pakinggan mo namin. Strawberry Jason.